po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hello po, good evening. Yes, standby na po tayo. Okay, sige po. Okay po, thank you. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Sa oras natin ngayon ay 11:18 PM mga kabisyo. Kasama niyo po ko para sa ating programang Top Secrets. Papakinggan po natin ang nasa kabilang linyang kabisyo natin na magbabahagi ng kanyang kwento. Ang kanyang mga tinatago-tagong kwento na top secret para sa kanya. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Kilalanin na po natin ang ating caller ngayong gabi na to. Hello po. Hello po, good evening po. Magandang gabi. Hello po. Hello. Hello po, magandang gabi. Hello po, good evening po. Yes, maaari po bang palakasan ako ng inyong boses ngayong gabi na to? Yes po, hello po, good evening po. Ayan, alright. Kamusta muna po kayo? Ito okay naman po. Ano po bang pinagkakabalahan nyo? Sa ngayon, nagtatrabaho. Working ako. Working. Okay lang po ba malaman kung anong industry? Or hindi po kayo comfortable mag-share? Okay lang. Sa ngayon, mayroon po akong sariling business dito sa lugar Mhm. kung saan ako ngayon. At the same time, mayroon din po akong business sa Pinas. Wow. Yung po, Negosyante ticketing, kayo. kakaumpisa lang po. Ticketing industry po. Ticketing? Opo. Okay lang ba explain mo sa akin ano yung ticketing industry? Yung nag ano po nagbo-book po ng international at domestic flight po. Wow. So parang travel agency, ganun ba yun? Parang ganun. Yes po, opo. Opo. Wow, nice. Gusto ko pa naman pumunta ng ibang bansa. Pwede na ako po, DJ. Hindi nga sa akin, pinapatawa Pwede. lang kita. Pwede po. Ayan, sige. Next time na. Next time na. Bawal natin iwanan yung trabaho natin. Opo. Tapos, dito naman sa lugar na pinagtatrabaho, kung saan ako ngayon, mayroon din po akong yung business nga din na contracting, yung aluminum and glass po. Wow, nice. No? Nasaan ka ba ngayon? Okay lang bang malaman namin? Dito po ko sa New Zealand po. New Zealand. Yes po. I see. Okay. So, gano'n ka nakatagal dyan sa New Zealand? Almost 10 years. Kamusta naman ang pag-stay mo dyan sa New Zealand? Ito, boring. Mhm. Tuloy lang buhay. Nagnenegosyo. Naging negosyo po. Kumakayod para sa ekonomiya ng Pinas. Yes. Pero, time to time ba? Or ilang years muna bago ka umuwi dito sa Pilipinas? Okay lang bang malaman? Yes po. Actually, kakabalik ko lang po dito sa New Zealand 4 days ago. Mhm. Yes po. Galing po ko dyan sa Pinas po. Tuwing kailan ka umuwi? 6 months, 3 months, 1 year? Yearly po. Yearly. Okay, nice. Yes po. Okay, comfortable ka na ba mag-share ngayong gabi na to? Yes po. Ready na po. Hindi ka na kinakabahan? Medyo po. First time ko. Okay lang. Maraming Kinakabahan po salamat. talaga sa first time. Yes. Ganun ba yun?
Opo. Kahit sa aspeto, ano? Nakakaba pag Is po. unang-una. Is po. Don't worry, dadahan-dahanin Nakakanginig ko. ng ano. Dadahan-dahanin ko yung mga tanong ko sa'yo, ha? Sige po, DJ. Okay. So, eto muna. 10 years ka na sa New Zealand. Nagnenegosyo ka dyan. May negosyo ka sa Pilipinas. Okay lang bang malaman kung may pamilya ka na? Wala po, single po. Single. Mhm. So, wala bang nagpapatibok ng puso mo ngayon? Sa ngayon, wala na. Mhm. Parang, di ko alam kung tama yung words na karma yata. Sinong nakarma? Ikaw o siya? Parang ako yata. Uy. Ito ba yung top secret Yes. mo ngayon? Hindi. Yes po. Ito. Okay. Yes po. Sige, umpisahan na natin to. Ilang taon na po ba? 36 years old po ako. 36 years old. Taga saan? Originally from Masbate. Masbate. Yes po. 36 years old from Masbate. Itago natin sa pangalang RJ na lang po. RJ. RJ, ano Yes po, DJ. ang top secret mo? Siyam na putok siya sa akin dahil mas masarap daw ako sa asawa niya. Tama ba yun? RJ, ginulat mo. Alam mo, antok na ako, RJ. Totoo lang, ha. Antok na ako, binuhay mo yung dugo ko. Kahit naman ako din, DJ. Kala namin seryoso, actually, umaga na. heartbroken yung storya mo ngayong gabi na to. Bigla kaming nagulo. Gulat kaming lahat. Yes, patotoo po yan. Okay, RJ. Tama ba ako ng pagkakarinig? Nakasyam, naputok siya sa'yo. Yes po, minsan nakasampo po. Minsan. Pero karaniwan talaga siyam po. Siyam. Bilang na bilang po talaga. So, madalas siyam ang pumuputok. Opo, kasi once na kasi kami, parang ako naawa sa kanya. Mhm. Tapos, yun, sabi niya, kaya naman daw niya. Nag-worry nga po kasi may pasok po kami. Alam mo, kasama ko po kasi siya sa work nung nasa Middle East po kami. Mhm. So, nangyari yung mga bagay na yan during nasa Middle East po kami sa Saudi. Okay lang ba? Meron bang ibig sabihin yung siyam na putok na laging ginagawa niya sa'yo? Anong ibig sabihin po? Parang bakit 9? Laging 9. Di ba sinasabi mo, Um, siyam? Hindi yung Swerte ba yung pag nine siyam na po. putok palagi? Ganun. Ako kasi alam ko na ang number 9 isang lucky number yan. Actually, hindi po siya, yung 9 na putok, hindi po talaga, hindi siya lagi-lagi. Okay. Pero halos araw-araw po kaming, Nagpapaputok, nagpuputukan, gano'n. hindi, siya lang ang nagpapaputok. Parang ganon. Okay. Tapos, yung sabi niya nga, sa sobra daw, sa sobra daw niyang pagmamahal sa akin, kaya niya raw yung ganon. Tapos sabi ko, pwede nga. Sabi niya, gusto mong itry? Try natin. Sabi niya ganon. Sabi ko, ikaw bahala. Hanggang sa tinry niya nga po, which is nangyari naman po talaga. Okay. RJ, kwentuhan mo naman ako. Sino tong guy na ito? Tama ba ako? Guy ito? Yes po, straight po siya. So, At pamilyado. itag na muna natin yung gender identity ninyo. Parte po ba kayo ng LGBTQA+, tama? Siya po hindi.
ako parang, oo, parang ando na, pero kaso nga bawal, parang Mhm. nagtatago sa dilim. So, Okay. parang ganito. Pasimple lang, no? Pasimple Yes lang. po. Yes po. Pailalim lang kung gumapang at Yes. mandakma. Yes po. Tama ba ako dun sa term na kloseta pa? Ganun ba yun? Siguro tama din po siguro, DJ. Sorry hindi ako sobrang galing sa ano, sa dapat matawag sa inyo. Pero yun nga. So, parang nagtatago ka pa sa iyong... Yes po kasi ayaw ng family. Mhm. Tapos alam mo naman nila na ganito ako, kumilos, magsalita. Pero hindi Pero pa yun nga po. ladlad. Hindi pa talaga. Yes. Wala ka pang inaamin sa kanila. Yeah, parang nahuli na yata ako ng isang kapatid ko Na? na may ginagawa sa isang Mhm. lalaki, pero todo deny naman ako. Okay. Okay. Pero di ko po alam, ganun po. Okay. So, umpisa na muna natin. Paano mo ba nakilala itong si Siyam na putok na lalaki na to? Actually po kasama ko siya sa Saudi, nung nagtatrabaho kami sa Saudi dati. Mhm. Kasama ko siya sa work. Mhm. Tapos yun nga po, umpisa, siguro alam niya na ganito ako. Tapos nagkukunwari siyang masakit daw katawan, pumunta siya sa room ko, magpapamassage, yung gano'ng mga eksena po. Mhm. Hanggang sa, yun nga po, ando na, minasage ko na siya. Sabi niya, nagustuhan ko yung massage mo, yung ganyan. Yung ganun pong eksena. Tapos, yun pala, may balak na talaga siya sa akin na magpapagamit. Kasi ako po kasi yung tao na, yun nga po sabi ko na tago yung pagkatao ko. Pero Mhm. nahalata nila sa kilos at sa pananalita. Mhm. Siguro napansin po nila sa sa kilos at sa salita po. Tapos yun, nagpapamassage nga po sa akin, ang kwento. Yun pala, may purpose talaga, may ano talaga siya, may intention. Mhm. Mm. Anong lahi Kasi nito? ako, RJ? Pilipino din po. Pilipino din. Ilang taon na? Mm. Sa ngayon siguro nasa mga 37, 38 Mas matanda sa iyo, no? years po. May At saka asawa to? pamilya May na siya. asawa sa Yes Pilipinas? po. May 3 anak. So, bakit niya daw ginawa yun? Na gusto niya daw sa'yo siya magpaputok ng 9 na beses? Ang unang sabi niya po sa akin is, gusto niya lang daw i-try. Mhm. Kasi wala daw siyang experience sa gano'n, sa mga sa third, Ngayon, yung siguro nung na-try na at siguro nasarapan, kaya tinuloy-tuloy na talaga. Gaano katagal yung naging relasyon ninyo? Simula 2012 Mhm. hanggang sa, actually 2 sila, DJ. 2 guys sila. Wait lang. May 2 guy? Itong nabubuking mo? Yes po, at kasama ko sila lahat sa trabaho. Wow. Mhm. Okay. Sige nga, kwentuhan mo nga ako, RJ. Nagugulat ako dito sa mga naririnig ko ngayong oras nito. Akala ko isang lalaki lang, pero 2 pala ito. Sino yung isa? Yung isa naman po is Pilipino din, Mhm. single, straight. Siguro nga gano'n na nga siguro yung kalakaran sa Middle East, kasi yun pong dati Mahalang kasi po babae. bawal po kasi dati ang babae. Yes. So, Kung pwede instead man, siguro, mahal. dati po talaga bawal, at pag nahuli siguro dati bita yata yung hatol. Okay. Pag Tapos yung isa, yun nga po, yung isa, mahal ko, pero yung isa, ano bang tawag doon? Mahal ko yung isa, pero doon ako nasasarapan sa isa. Hindi, ganito Parang na lang. ganun. Itag natin sa salitang mahal ko o mahal ako. Ganun. Mahal mo yung isa, mahal ka naman ng isa. 'Di ba? Yes po, tama po yun. Ayun. Ganun. No? Ganda ng
Pang ano kayo ha? Talagang pang film yung pelikula ninyo, ay yung kwento mo ha. Opo, parang di opo, Sino ang tama. mas dakila? Ganun ba yan? Ang ang mas dakila, ano po ibig sabihin ng mas dakila, DJ? Mas malaki, ganun. Mas malaki. Ayan, Kunyari ka pa. ang mas madakila is yung mahal ako. Oo. Gaano kalaki Mm. yung kargada niyan? Siguro mga 7 or 7.5, something like that. Mhm. Tapos mataba. Yun po. Grabe ka. O sige nga, kwentuhan mo nga ako paano nabuo ang relasyon ninyo. Kayong tatlo. Actually yun nga po yung mahal ako, siya yung talagang yung sumusunod talaga sa akin. Tapos yung isa naman, yun yung mahal ko. Mhm. Ako talaga yung nag-effort na makuha siya. Sabi ko nga, ang motto ko nga dati, pag nakuha ko kasi yung mahal ko, parang naakyat ko yung pinakamataas na building sa Dubai. Parang Mhm. ganun po yung ano ko. Oo. Mhm. Parang nag-success po ba ganun po. So, matagal kayong nagkaroon ng relasyon nito, na dalawang guy na to, na straight guy to, tapos ikaw lang Yes ang po. dalagang Pilipina sa Almost, kanila. opo, almost 6 years Grabe ka. or more than 6 years po. 6 years, no? Tumagal ang relasyon ninyo. Yes po. Ano yung lagi kayo sabay? Alin po yung sa ano po yun? Pag-ulit po, DJ? Lagi ba kayong sabay-sabay kumakain? Ganun. Hindi. Yung mahal ko, hindi kami sabay kasi iba po siyang room Mhm. at ibang building. Mhm. At yung mahal ako is kasama ko po talaga siya sa um, room. RJ, Opo. di ka ba nasasaktan? Dati po kasi parang hindi ko po naramdaman yung gano'n. Hindi Parang Jay. Hindi Jay. Hindi ka ba nasasaktan? Ang haba ng buhok mo, naapakan ko dito. Ay, ay di ko po alam, DJ. Ano, eto RJ, gusto kitang diretsahan. Real talk lang. Okay lang ba? Mm. Opo. Ano napapakinabang sa'yo ng mga to? Binibigyan mo to ng pera? Sa mga to? To be honest po, wala pong money involved. Mhm. To be honest po. Talagang tsuktsakan lang. Opo. Ang isa, parang sabi po kasi nila is masaya akong kasama at yung pag may problema kasi sila, parang sa akin nanghingi ng advice. Di ko po alam kasi yung mga kasamaan ko po kasi dati sa Middle East po, Mhm. may mga asawa pero pagka may problema sa akin nanghingi ng advice. So sabi ko nga sarili ko, anong meron sa akin na ako yung walang asawa, bakit sa akin sila nanghihingi ng advice? Hindi, tingin ko RJ, alam mo bakit? Kapag nakakaramdam sila ng lungkot, ikaw ang humihigop ng lungkot nila. Di ko po sigurado. Ayun po siguro, DJ tayo. Yun po siguro yun. So magaling ka mag-advise. Siguro po. O palitan mo Siguro na lang po. ako dito. Huwag naman po. Nakakatawa ka RJ no na dalawang lalaki na pagsabay mo sa 6 na taon. Oo. Masaya ka naman. Actually, that time, DJ, masaya ako sa ginagawa ko. Mhm. Pero, ang hindi ko na-realize is, nasasaktan ko yung isa. May isang, kasi po, pag nakikita niya na kasama ko yung mahal ko, yung talagang mahal ko, na hindi naman din ako minahal, nasasaktan po siya.
Mhm. Tapos ang kagandahan, ang nagustuhan ko lang din po dun sa isa, yung sa minahal ako kasi maasikaso po siya, DJ. Siya po yung naglalaban ng mga damit ko, siya din po yung nagluluto ng pagkain namin. So, wala tala wala wala akong ginagawa doon sa amin, doon sa room namin. So, Disney princess ka nila? Siguro po yung isa lang, yung minahal ako. Alam mo, RJ, ang haba talaga ng hair mo. Papagupitan ko Um, yan. Opo, papagupit, Ay, pero ngayon po siguro kalbo na ngayon, kasi Kalbo na. wala na. Okay, so na-enjoy mo naman yung 6 years sa tulad nga ng sabi mo, pero paano natapos to? Okay lang bang kwentuhan mo din kami? Um, ang umpisa po kasi galing kaming, um, Saudi. Mhm, After po ng 2 years lumipat ako ng Qatar mhm, kasi kinuha po ako ng boss ko, which is kinuha kami ng boss namin, yung mahal ko at ako. Pero ang naiiwan po is yung minahal ako. Ngayon po, ang ginawa ko since na maiwan siya, hindi siya kinuha ng boss namin, todo pakiusap ako sa boss namin na, "Boss, ganito ganyan, na kunin mo, galing 'to," ganyan. Parang ginagawa ko na lahat ng paraan, lahat mhm, ng magagandang performance niya na sa trabaho para lang din na makuha siya. Tapos po, yun nga, nakarating lang kami ng Qatar. Ayun, nagsama ulit kami doon sa Qatar. Hanggang sa natapos po yung contract namin. Tapos yung isa, um, yung mahal ko, nagpaalam siya na mag-asawa na. mhm. So, which is, pinayag, wala naman po akong magagawa. Pero, nagpaalam lang po talaga siya sa akin ng maayos. So, sabi ko, sige, wala naman akong magawa. Wala naman akong mattress. Kaya, kung malaya kang gawin kung ano ang tama. Mhm. Tapos yung isa nga po, kami ang naiiwan dun, tuloy pa rin yung samahan namin hanggang sa matapos yung contract namin, umuwi kami ng Pinas. And then, nag-apply ulit ako pabalik ng Middle East sa Saudi ulit. Hinata ko na naman siya. Nakiusap na naman ako dun sa employer na hindi ako pupunta dun kung hindi siya isa sa makukuha. Mhm. Hanggang sa nakabalik ulit kami doon, nagkasama ulit kami. Pero ang nangyari po kasi is ganito, parang siya na yung lumayo. So, sa madaling salita, Siya na po nawal yung umiiwas nung nawala silang dalawa sa piling mo. yes po, opo. Pero, kung bibigyan ka ng pagkakataon na magbitaw sa kanila ng mga salita, RJ, sino ba yung gusto mong makausap muli? At ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Maaari ba namin marinig dito sa aming programa? Sa ating programa. Siguro po yung minahal ako. Mhm. Pero po, DJ, yung lalaki na yon, andito na rin siya sa New Zealand. May connection pa rin kayo? Ako po ang nagpasok din sa kanya sa employer niya. Opo, may connection kami Mhm. sa Facebook. Pero since na parang naka-move on na nga ako Mhm. sa mga ilang taon na nakalipas. At siya na naman yung siya naman yung nagpaparamdam sa akin. Mhm. Ganito. So ako na naman po yung ngayong umiiwas. So, ngayon RJ, gusto mo na lang maging single muna. Opo, sa ngayon, opo, mas mag-focus muna ako sa sarili ko. Kasi po parang magulo po yung sitwasyon kasi that time, nalalaman din po nung misis niya na may something sa amin.
Mhm. Opo. Kaya yun yung dahilan talaga sabi ko. At yung misis niya wala namang nahalungkat yata sa Facebook o sa Messenger na conversation namin na ako yung naghahabol. Kundi yung mister niya po ang laging may message sa akin. Galing, no? Ang lupit mo, RJ. RJ, ito muna. Sabi mo nga na gusto mo na maka-move on, gusto mo na mag-solo na muna, mag-focus muna sa sarili mo. Mm. Okay lang bang may itanong ako sa'yo at may gusto akong sabihin kasi sa'yo? Binibigyan mo ba ako ng pagkakataon para mabitawan itong gusto kong sabihin? Opo, sige po DJ. Salamat, RJ. RJ, unang-una, ang tanong ko muna sa'yo. Di ba sabi mo kanina, hindi pa alam ng pamilya mo na gay ka at parte ka ng LGBTQA+. Mm-mm. Nagiging hadlang ba to para mas i-out mo o magawa mo yung mga bagay na gusto mo? Actually DJ, hindi lang din sa family ko. Mhm. Kasi sa ano din namin, sa religion din namin. Mhm. Opo, kaya mas pipiliin ko na lang na magtago or Mhm. itago yung pagkatao ko kasi nga po against dun sa ano namin, sa religion din namin. Ganun ba? Mhm. Pero lagi mong tatandaan, RJ, na walang sino man ang pwedeng manghusga sa atin kung ano man ang sinisigaw ng puso natin. Gusto ko lang itong malaman mo, RJ, na ano man ang gender identity natin, hindi mo naman ginusto lang yan. Kundi yan talaga sinisigaw ng puso mo, RJ. Kaya, wag sanang mangibabaw lagi yung takot. Na baka mahusgahan tayo ng mga tao na sa paligid natin, sa mga ng relihiyon natin, di ba? Hindi naman sa kino-question natin yun. Pero, kung magiging hadlang kasi para sa pag-angat natin lalo sa buhay at ma-express natin ng mas maayos yung sarili natin, siguro, lahat naman tayo may karapatan na sabihin. Diba? Yung katotohanan. Para sa akin akin lang, RJ, hindi naman mali na maging gay. Diba? Maraming gay na mabubuti ang puso. Mhm. Yun lang, kung nahihirapan ka lang siguro, bukas naman, 'di ba? Yung pintuan para mag-out. Pero kung tingin mo sa sarili mo na mas gusto mong manahimik at kung saan ka sasaya, edi go mo lang yan. Yun lang, RJ. Opo, thank you po DJ. May gusto ka pa bang sabihin ngayong gabi na to? Siguro yun lang na lang po at siguro masasabi ko lang na pagka may opportunity na dumating, like Mhm. kung may isang taong nagmamahal sa inyo or sa kanino man, siguro kasi yung nangyari nga po sa akin is hindi ko siya pinansin. Parang gamit lang kami dito, gamit doon. Mhm. Tapos hindi ko siya talaga pinahalagahan. Mhm. Which is masaya naman ako nung time na yun. Nga lang, darating pala yung panahon na magbabago ang takbo ng panahon ba. Na nabaliktad. Nabaliktad yung panahon na ako naman yung naghahabol sa kanya at siya naman yung umiiwas. Siguro ang masasabi ko lang na ano po, na pagka may dumating na ganong may taong nagmamahal, siguro suklian na lang din siguro ng pagmamahal din. Okay, RJ. Bibigyan din kita ng pagkakataon na kung mag-out ka ngayon, ito lang, RJ, sa atin lang to. Alam ko naman na ayaw mo dahil nga bawal dun sa religion ninyo at mahirap. Bibigyan kita ng karapatan ngayon na kung nakikinig kunwari yung family mo, isipin mo nakikinig sa'yo yung buong family mo ngayon. Mm.
ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Na gusto mong sabihin sa pagkakataon na mag-out ka na. Sige nga. Gusto lang namin marinig. Gusto ko lang din marinig na paano mo sasabihin sa kanila. Kasi alam ko naman nasa puso mo yan na gusto mo rin mag-out pero napipigilan ka dahil nga di mo alam yung resulta. Gusto ko lang din marinig at mailabas mo yung mga linya mo kapag nag-out ka na. Sige po. Okay lang ba? Comfortable ka naman? Sa ngayon po, parang wala pa po sa vocabulary ko yung Mhm. mag-out. Mhm. Kasi nga po, pwede kaya ko silang kausapin yung pamilya ko at Mhm. siguro wala naman din talaga silang magagawa kung mag-out ako just in case. Mhm. Kasi sa akin naman sila umaasa din. Yes. Oo. Tapos, ang inano ko lang is yung nga pong doon sa religion namin. Tingin mo hindi ka nila matatanggap kung mag-out ka? Hindi, siguro matanggap po pero may karampatang parusa. Parusa. Mm-mm. Okay. Naiintindihan kita, RJ. Nare-respeto natin yan, yung inyong relihiyon. At the same time, syempre, yung nararamdaman mo. Gusto ko lang din na gumaan, no? Gumaan yung pakiramdam mo. So, kung sa pagkakataon na to, yan ang ikakagaan ng pakiramdam mo na wag na muna mag-out, yayakapin ka namin na mahigpit, RJ. Thank you for the change. Yes, RJ. Mahal namin yung mga katulad mo na nakikipagbaka hindi sa ibang tao, kundi sa sarili nila na nararamdaman. Ang hirap niyon, RJ, but eto ka, pinipilit mong maging magaling, pinipilit mong maging tuwid upang sumunod ka doon sa paniniwala, di ba, ng iyong relihiyon. And nire-respeto namin yun, RJ. May gusto ka pang sabihin, RJ? Siguro yun na lang po, DJ. Maraming salamat po sa time. Nasayahan ka naman ngayong gabi na to? Opo. Actually, na dito sa amin, umaga na. Anong oras na dyan, RJ? Na po, 4:40 in the morning. 4:40, grabe, no? 4:50, sorry po, 4:50. In the morning na. Hindi ka pa nakakatulog? Hindi pa po. Grabe. Kasi kaya nakikinig ako ng sa YouTube. Opo. Sabi ko, try ko kaya mag-share kung papayagan. Bago ka lang ba nakikinig sa atin? Matagal na. Kailan ka ba nakikinig? Actually, matagal na po akong nakikinig. Mhm. Love Radio. Mhm. Ngayon lang ako nagkataon na may panahon na mag-antay sa oras po ninyo. Ayan. Maraming salamat na binigyan mo ako ng panahon para makapagbahagi. Naway, napasaya kita ngayon at bumilib ako dahil ang haba ng hair mo. From New Zealand to Love Radio 90.7 office, naaapakan ko yung buhok mo. Thank you, DJ. Yes. Mahigpit na yakap, RJ. Naway, naging masaya ka ngayong gabi na to. And God bless you. God bless and thank you so much po. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you so much po. God bless. God bless. Apo. Bye-bye. Bye-bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating caller ngayong gabi na to na si RJ. May mga nakakatawang kwento si RJ pero sa kabila ng mga maganda niyang kwento, meron din tayong aral matututunan sa kanya. Aral na pwede natin mabaon o mapag-isipan na tunay pala na may mga nagtatago pa rin sa kanilang maskara. Mahirap yung kalagayan ni RJ pero bilib ako sa kanya dahil sa pagmamahal niya at respeto niya para sa kanyang reliyon, pinipilit niyang magpakatuwid. Naway gabayan siya ng may kapal at syempre maging masaya siya sa kanyang mga napiling desisyon sa kanyang buhay. Maraming salamat, RJ, sa magandang storya na binahagi mo sa amin na pinasaya mo kami
at dinala mo din kami doon sa kuwento mo na pwede namin kapulutan ng aral. Muli mga kabisyo, ako po pala si DJ Titangelo, ang kasama nyo sa 90.7 Love Radio simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. In behalf of DJ Rocky Terra, ang aking partner dito, ako muna po ang nakakasama ninyo araw-araw. At syempre, gusto ko rin pong pasalamatan ang aking katrabaho dito na si Boy Pindot. At next time, may papakilala na po ko sa inyo na papalit kay Boss Pindot. Malalaman po natin kung sino siya mga kabisyo. Kaya mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Once again, kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin na 11:52 p.m., handog ko pong awitin sa inyo. Ang awitin ni Jaya na wala na bang pag-ibig.